guys. Andito kami sa Alrayyan. Yeah. And then, ang room namin, i-room tour namin kayo. Shower cup, may shampoo, conditioner, bath shower, and body lotion.
namin dito sa, malapit sa Mall of Qatar. Nandito si All About LODIE. Yes! Andito ako sa Alrayyan. Dito kami naka-stay. Yun. Give me a thumbs up. Sorry ito yung second time na mag-hotel room tour ako dito sa abroad. Yeah. Kasi yung first time na hotel room ko sa Saudi Arabia, sa Aba. And give me a thumbs up. Hello sa Filipino vloggers. Hi! Bye-bye!